Hi guys! Kumusta kayong lahat? Meron na naman tayong bagong lesson for today at ang lesson natin is about base, percentage, and rate. So, paano natin kukunin yung base, yung percentage, and yung rate? Yun ang pag-uusapan natin for today. If you are new to my channel, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-subscribe ang ating YouTube channel and i-follow, i-like and follow ang aming Facebook page. Ayan, so marami po tayong mga videos, naka-playlist po yun siya para madali nyo lang siyang makita. I-browse nyo lang po ang aming playlist. So, ano yung base, percentage, and rate? So, ano yung base? Base, percentage, and rate. Ang base is ang kabuuan. So, si base is siya yung kabuuan or siya yung kabuuan. Whole. Ayan. Si base is siya yung kabuuan or yung whole natin. And then, si percentage is siya yung parte ng kabuuan. So, part of a whole. Ayan. So, si percentage is part of a whole or parte ng kabuuan. So, si percentage is parte siya dito ni base. And pagkatapos, si rate is siya yung may percent na sign. So, makikita niyo siya. Meron siyang 3%, 5%. Yung ganun, ang tawag sa kanya is rate. Para mas maintindihan natin, let's take this example. So, 20 is 10% of 200. So, si 20 daw is 10% ng 200. So, saan si base dito? Ang base natin is itong kabuuan natin na 200. So, this is our base. And pagkatapos, saan ang ating percentage or yung part of a whole? Si 20 is ang ating percentage or parte siya ni 200. And then, ang ating rate is ang merong percent sign which is the 10%. So, ito yung ating base, ito yung ating rate, and ito yung ating percentage. Kailangan alam natin kung saan si base, saan si percentage, and saan si rate. Kasi kapag nag-solve tayo ng problem, hindi ibibigay silang tatlo kasi hahanapin mo si rate, hahanapin mo si percentage, and hahanapin mo si base. So kapag hindi mo siya na-identify ng maayos, mali na yung sagot mo. Now let's take a look on this example. So, 10 is 5% of what number? Ano yung hinahanap niya dito? So ano yung given natin? Ang given natin is of course ang ating rate. Kasi automatic na yan, ang rate natin is merong percent sign. So, si 5% is siya yung rate natin. So, ang ating rate is 5%. And, ano yung hinahanap natin? Ang hinahanap natin is ang kabuuan or yung whole. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin is base. And, ang ating 10 is parte ng ating base na ating hinahanap. So, si 10 is ang ating percentage. At ang ating hinahanap ay si base. Ayan. So, ang given natin is rate is 5%. Ang ating percentage is 10. And ang ating base yung ating hahanapin. So, paano natin hahanapin ang ating base? Of course, meron tayo dapat formula. Ang formula natin is equal to base is equal to percentage divided by rate. Ayan. So, base is equal to percentage divided by rate. Ngayon, dahil may formula na tayo, pwede na tayong mag-solve. So, of course, si base yung hinahanap natin. So, base is equal to, ano yung percentage natin? 10. Over, ano yung rate natin? 5%. Ayan. Pasensyahan nyo na yung 5 ko, hakita ba? Ayan. So, base is equal to 10 divided by 5%. Paano natin i-divide si 5%? Para mag-divide tayo ng percent or ng 5%, para mawala itong percent sign natin dito at para makapag-divide tayo, ang gagawin natin is, i-divide natin ang ating 5% sa 100. So, 5% divided by 100. Kapag i-divide mo yan siya, automatic mawawala na itong ating percent sign. So, ang mangyayari dito is, 5 divided by 100 is equal to 0.05. Or simply, ilang 0 ang 100 natin? Dalawa. So, dalawang 0, ang gagawin lang natin is, mag-move tayo ng decimal point 2 places to the left. So, 1, 2, and magdadagdag tayo ng 0 dito. So, 5% divided by 100 is equal to 0.05. Ayan. So, kung ayaw nyong mag-divide, tandaan nyo lang na kung dalawang 0 dito, mag-move lang kayo ng dalawang decimal places to the left para makuha nyo yung sagot nyo. So, ito na yung sagot natin, 0.05. So, ang mangyayari dito is 10 divided by 0.05. So, ayan na yung given natin, 10 divided by 0.05. Pwede na tayong mag-divide. Pwede na tayong mag-divide. And take note, ang ating divisor dito is a decimal number. So, kung hindi nyo pa napanood yung ating dividing of decimal numbers, pwede nyo yung panoorin para malaman nyo kung ano yung ating rules. So, in rules in dividing decimal numbers,
0.05. Ang gagawin natin is gagawin natin ang ating divisor, gagawin natin siyang whole number kasi hindi tayo pwedeng mag-divide dito kapag decimal numbers yung ating divisor. So, i-move lang natin ito ng dalawang beses. So, 1, 2. Pagkatapos ang ating dividend is kung ilang decimal point yung minove natin dito sa ating divisor, ganun din magdadagdag tayo ng dalawang zero sa ating dividend. And so, pwede na tayong mag-divide. So, ang mangyayari is maging 5 na yan siya. 1,000 divided by 5. So, 10 divided by 5 is equal to 2. 2 times 5 is equal to 10. Subtract 0. Bring down 0. So, 0 divided by 5 equals 0. 0 times 5 equals 0. Bring down 0. 0 divided by 5 is equal to 0. 0 times 5 is equal to 0. So, 1,000 divided by 5 is equal to 200. So, ang ating base is equal to 200. Ayan. So, ibig sabihin, 10 is a 5% of 200. Let's go to our example number 2. That is, what is 20% of 150? So, ano yung 20% ng 150? So, first, ang ating given is, ano yung ating kabuuan? 150. So, ang ating base is 150. Pagkatapos, 20% is ang ating rate. 20%. So, ano yung hinahanap natin? Percentage ang ating hinahanap. Kasi, ano yung 20% ng 150? So, ang parte ng 150 yung ating hinahanap. So, percentage is equal to question mark. Ngayon, dahil percentage ang ating hinahanap and ang ating formula kanina is base is equal to percentage divided by rate. So, base is equal to percentage divided by rate. Paano natin hahanapin ang ating percentage? So, paano natin hahanapin ang ating percentage? Ang gagawin natin is dapat si percentage yung nandito sa kabila or sa left side. So, ang gagawin natin is i-cross multiply natin para makuha natin ang ating formula kay percentage. So, percentage cross multiply equals P is equal to base times rate. Base times rate. So, ayan na yung formula natin. Percentage is equal to base times rate. Dahil meron na tayong formula, pwede na tayong mag-solve. So, percentage is equal to, ano yung base natin? 150. Times, ano yung rate natin? 20%. So, 150 times 20%. Again, para makapag-multiply tayo, ang gagawin natin dito sa ating merong percent sign is i-divide natin siya ng 100 or 20% divided by 100. Or, i-count natin itong ilang zero ang 100 natin, gaya ng sabi ko kanina. So, meron tayong dalawang zero. Ibig sabihin is, mag-move tayo ng dalawang decimal places to the left. So, galing dito kay 0. So, 20, 1, 2. So, ibig sabihin, 20% divided by 100 is equal to 0.2 or 0.20. Same lang yun sila. Basta tandaan nyo lang, para mawala yung percent sign nyo, kailangan nyo lang siyang i-divide into 100 or mag-move kayo ng 2 decimal places. So, ayan. Pwede na tayong mag-solve kasi meron na tayong 150 times 0.20. Ayan, so pwede na natin siyang i-solve. So, 150 times 0.20, 150 times 0.20. Ayan, so 0 times 0 is equal to 0. 2 times 0 is equal to 0. 2 times 5 is equal to 10. Carry 1. 2 times 1 is equal to 2. Plus 1 is equal to 3. And i-count natin ang ating decimal point. So, 1, 2. Mag-count din tayo dito sa ating answer. 1, 2. So, dito yung ating point. So, ibig sabihin, percentage is equal to 30. Yan na yung sagot natin. Ibig sabihin, ang 20% ng 150 is 30. Or 30 is 20% ng 150. Now, let's go to our third example. That is, what percent of 450 is 90? So, ano naman yung hinahanap natin dito? So, ang ating given is, meron tayong base, which is, ano yung kabuuan natin? 450. And ang ating parte ng kabuuan is 90. So, ibig sabihin, ang ating percentage is 90. And ano yung wala? Ano yung hinahanap natin? Yung may percent sign. So, ibig sabihin, si rate yung ating hinahanap. Ngayon, ano naman ang formula in finding rate? So, ano yung formula natin kanina? Base is equal to percentage over rate. Ngayon naman, si rate ang hahanapin natin. So, ang gagawin natin again is i-cross multiply natin siya para makuha natin ang formula ni rate. So, B and R is equal to BR, or base times rate is equal to P. So, base times rate, ayan, is equal to P. Para mawala ang ating base over base over base.
cancel. So, R is equal to percentage over base. Ayan. So, ito yung formula natin. Paano natin hanapin si rate? Rate is equal to percentage over base. Ayan, may formula na tayo. Pwede na tayong mag-solve. So, rate is equal to, ano yung base natin? Ang base natin is 450. No, ano yung percentage natin rather? So, ang percentage natin is 90. So, 90 over 450. Ayan. So, rate is equal to 90 over 450. So, 90 divided by 450. So, hindi pwede tayo mag-divide ng 90 kay... Hindi tayo pwedeng mag-divide ng 450 kay 90 kasi mas malaki si 450. So, magdadagdag tayo ng 0 dito. So, dahil meron tayong decimal point dito, so maglalagay din tayo ng decimal point sa ating quotient. And pagkatapos is pwede na tayong mag-divide. So, 900 divided by 450 is equal to 2. 2 times 450, 2 times 0 equals 0. 2 times 5 equals 10, carry 1. 2 times 4 is equal to 8, plus 1 is equal to 9. And then subtract. So, 900 divided by 450 is equal to 2. 0.2 rather. Yan. So, 0.2 yan siya. So, rate is equal to 0.2. Paano naman natin siya lalagyan ng percent? Kung kanina is nag-divide tayo ng 100 para mawala yung ating percent sign, ngayon naman ang gagawin natin is i-multiply natin siya ng 100. So, 0.2 times 100 para makuha natin ang ating rate. Ayan, kita pa ba sa baba? So, 0.2 times 100 is equal to 20%. Ayan. So, same lang sa ginawa natin kanina na nag-count lang tayo ng 0. Ngayon naman is pwede din tayong mag-count ng 0 kasi dalawang 0 ang 100. So, pwede tayong magdagdag ng, for example, 0.2. So, si 0.2, pwede tayong mag-move ng dalawang decimal place to the right para makuha natin ang ating sagot kung ayaw nyong mag-multiply. So, 1, 2, and then magdagdag tayo ng 0 dito. So, ayan, 20% yung sagot natin. Tapos, dagdagan nyo na siya ng sign na percent. Ito na yung sagot natin. Ibig sabihin, 90 is 20% of 450. Okay, so I think naintindihan natin ang ating explanation. Ngayon is meron akong ibibigay sa inyo para i-solve nyo. I-post nyo lang yung ating video para sagutan nyo ang ating example. And tingnan nyo at the last part kung tama ba yung sagot natin or tama ba yung sagot nyo. So number 1, 120 is what percent of 800? Number 2, kita ba? Number 2 is 15 is 3% of what number? Number 3 is what is 17% of 400? Ngayon, pwede nyo i-post ang ating video para i-solve ang ating examples. And pagkatapos maya-maya ay ibibigay ko sa inyo ang sagot and i-check nyo yung sagot nyo kung tama ba. Now, let's check our answers kung tama ba. So, ano yung sagot natin sa number 1? Ano yung hinahanap sa number 1? 120 is what percent of 800? So, meron tayo ditong whole or ating base and meron tayong part of a whole or ang ating percentage. And ang hinahanap natin is yung merong percent sign. So, rate yung ating hinahanap. Rate is equal to 15%. Ayan. Number 2 is 15 is 3% of what number? So, ang hinahanap natin sa number 2 is si base. Base is equal to 500. Number 3, what is 17% of 400? So, ang hinahanap natin sa number 3 is si percentage. So, percentage is equal to 68. Ayan, I'm sure alam na natin kung paano tayo mag-solve ng base, rate, and percentage. So, ginagamit natin siya araw-araw. Ginagamit natin to sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya dapat na maintindihan talaga natin siya and alam natin kung paano siya gawin. Huwag niyong kalimutang i-like ang video natin ito and i-subscribe ang ating YouTube channel and like and follow us on Facebook. Salamat sa inyong panunood. See you on our next lesson. Bye!